Mga kapatid, ang tindi ng sikat na araw. Lalaki ng truck. Medyo madami-dami yung sasakyan. Biyernes kasi, uwian.
Ibakbak. Nako. Ang taas. Kuha ng bato. Ito. Ah. Yan o. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed.